guys! Welcome back to my YouTube channel. And yun na nga, medyo na-addict na tayong mag-cooking vlog. So, for today's video naman, ang lulutuin ko naman is paano papasarapin ang 555 tuna na ang flavor is caldereta. Or any flavor ng 555 tuna. So, samahan nyo ako. So, ito na guys. Ang una nating ihahanda or i-prepare is isang malaking kamatis. Masarap kasi pag maraming kamatis. At isang malaking sibuyas. And kahit depende naman sa inyo, 6 na butil ng bawang. Yan. Ang gagawin ko muna is hugasan itong tomato. Hugasan natin mabuti. So, ayan guys. Nahiwa ko na siya into cubes yung kamatis, onion, and yung ating garlic. Tapos, andito na rin yung ating dalawang kanang 55 tuna, apritada yung napili kong flavor. So, first thing to do is to prepare. Dito na naman tayo sa ating magandang kusina. So, ayoko na itong kawali. Kasi, masyado siyang malaki. Ito tayo. Yung ating pangmalakasang kawali. So, ayan. Ang una natin gagawin dyan is isosotay natin yung painitin muna natin itong kawali. Isosotay natin yung sana meron pa, no? Tagaw buhay na yung ating gas. Yan. Kaya pa yan. Naabot pa yan. Makakaluto pa tayo. Ayan. Papainitin natin yung ating kawali. And lalagyan natin ng mantika. Konti pang mantika. Bukas na pala itong mantika na to. Tayin natin siyang uminit. Oh no! Mahina lang ba o hinaan ko? Ganyan lang para umabot siya. Yan. Wait natin ha. Balik tayo mamaya. So ayan, mga ilang minutes lang mainit na yung ating kawali. Papainitin naman natin itong mantika. Konting-konti lang. Yung tama lang na magigisa yung mga rekado natin. So, ayan. So, ayan guys. Hindi ko alam kung naririnig nyo ako. Pero sisimulan na natin mag-gisa. At pasensya na maingay yung aking mag-aamang. Dalawang bata. So, sa paggigisa, bahala na kayo kung ano yung unahin nyo. Sabi naman doon sa mga nakapanood kong cooking vlog, it's either bawang, basta mahina naman daw ang apoy mo. Okay na yun. Unahin natin tong sibuyas. Kasi love ko naman inuna yung sibuyas. Gigisahin mo lang yan. Ang tamang mag-brown lang siya or maglalasa dun sa sa mantika natin. Ganyan lang. Alam niyo ba ang sibuyas is mayaman sa vitamina. And maganda daw to, lalo na kung yung mga anak niya ipunin o kaya may ubo. Kasi dati, share ko lang. Lagi may sharing. Share ko lang nung maliit pa yung bunso ko. And syempre yung panganay ko. Ang ginagawa ko sa pagkain nila, nahaluan ko ng kahit maliit lang na part ng sibuyas.
And nilagyan ko rin ng bawang. Konti lang naman para magkalasa. Yung medyo may edad-edad ko, mga 6 months yun. Kasi ayon sa research ko, it will help to boost their immune system. Yes. And awa ng Diyos, yung masakitin yung pangalan tsaka bunso ko. Yun. Share tips ng mga kamamshi. Ako, mild talaga ako dito sa like what I mentioned sa una kong cooking vlog. Mahilig ako sa maraming mga recado or lamas. Ayan. Hintayin lang natin siya mahina pa ako kasi ito. Kaya natin mag-golden brown yung garlic para maglasa siya. Ayan. Masarap tong mga kamamshi, i-try nyo. Mas, kung sa katitiran lang din, kung gagawa ka ng, masarap naman talaga yung totoong apretada na may karami. Pero kung on the budget ka at gusto mong makatipid para sa buong pamilya, like sa amin, 4 na kami. So, 4 kaming kakain itong dalawang. Makakas din kasi kami mag-ulam. Kanin pa ulam. So, next ko nang ilalagay itong kamatis. Ayan, masarap kaya ng kamatis. Lagnan ko ang tomato. So, ito nga palang recipe na to, nakita ko doon sa vlog ni Iba na Alawi. Marami nakakakilala sa kanya, diba? And pinapromote niya yung 5552 na. Tapos, syempre nanonood ako ng vlog niya. So, naisip ko one time, nagawa ko na to. This is not my first time. Kaya nga, gagawin ko ulit siya. Kasi, nasubukan ko na to. Apretada sa kaldereta, masarap talaga. Tinry namin. Lalo na yung kalderetang spicy. Na makakarami ka talaga ng rice. Kaya, ano pang hinihintay mo, subukan nyo na tong recipe na to. So, yung itong kamatis, hintayin ko lang siyang magisa talaga ng tuluyan. Kasi para maglasa siya dun sa ating lutuin tuna apretada 55 tuna. And this is not a sponsor video, guys. So, ang kagandaan pa dito is easy can open siya. Hindi ko alam kung magkano na yung price itong 555 tuna. Nakalimutan ko i-search. So, pag luto na yung kamatis mo, lagay mo na yung 555 tuna. Pang dalawa. Masarap kasi. Pag madami. Bitin kasi pag isa lang eh. Pwede pa naman yung tomorrow kung may matitira. Ayun, meron din siyang bell pepper na tsaka yung, alam mo yung laman niya buo-buo. Ayun. Tsaka yung sarsa niya masarap talaga. Ayan. Hindi mo na kailangan mag-add ng salt dito. Pepper na lang yung add ko dito. Pepper na pack. At saka yung durog, ground pepper.
yung lasang lata eh. Tapos nung matikman ko ng nung ginisa talaga siya. Masarap talaga, legit. Siguro to, kasi na to sa mga 4 to 6 member of the family. Ganito kadami na